Puyat na puyat kami ni Herbie. Tinatry kong gumising ng maaga. Di ko alam kung dahil ba sa pagbubuntis ko to. Kapag nakakarinig talaga ako ng malakas na lagabog or kung ano man, nagugulat talaga ako, tulog man ako. Tatayo at tatayo talaga ako dahil praning akong nanay. Kaya na narinig kong may lumagabog, kahit nakapikit pa ako, talagang dali-dali akong tumayo. Habang si Harvey natutulog lang. Paglabas ko ng kwarto, natataka ako, bakit walang tao? Tapos, umiikot ako sa lahat ng kwarto, sa sala, sa kusina. Wala talaga. So, hindi ko alam kung nananaginip ba ako. Na ano yung nangyari? Bakit may parang sumabog? Asan yung anak ko? Tapos, buti na lang nag-check ako ng veranda namin. At dun ko na nakita si Happy. Naglalaro, masama yung yaya niya. At ang ginawa pala ng bagets, sinarado yung pinto ng napakalakas. Kaya ako nagising. Bad trip na bad trip ako kasi puyat na puyat ako. At gusto ko pa matulog talaga kasi nga, pagod yung katawan ko. Pero wala, eh. wala tayong mga gawa. naman pagalitan ko yung bata. May nagsabihan ko na lang, Sinray ko na lang matulog ulit. Pero bad trip talaga ako. Aba wala akong alam dyan, tulog lang ako noon. Tulog mantika ako nung time na yun kasi pagod ako noon eh. nag na lang ako pag ko. Gano'n yung nangyari kay Mami Kat. Habang papalapit yung araw ng panganganak ko, mas lalo ako nagigilty sa sarili ko na maging pabigat. Kaya, as much as possible talaga, kumikilos ako. Nagilinis ako ng bahay. Kahit meron naman akong mga angels sa tumutulong sa akin, still, yung mga pag-organize ng mga gamit, gusto ko talaga, ako yung gumagawa. Kaya buong araw, nag-aasikaso ako kay Happy, sa mga gamit niya, sa mga gamit ko, sa mga kung ano-anong mga maliliit na abubot na kailangang asikasuhin. Inaasikaso ko. At talaga masasabi ko, pagod ako buong araw. Kaya nung time na ako naman ay magpapahinga, nararamdaman ko na parang naabuso ko ata yung katawan ko. Feeling ko napapadalas yung pag ng tiyan ko dahil nga malapit na nga siguro kasi ako mga anak. Padalas ng padalas yung pagsakit at pagtigas ng tiyan ko.